So, ayan yung bathroom natin yan, guys. Sa mga basher, welcome kayo mag-slide dyan. Huwag na kayo magsabi-sabi ng mga bad comments, okay? Para love lang tayo. Hello guys! Welcome back again to my channel. So for today's vlog guys, maglilinis po ako ng aming bathroom. Yes, samahan niyo ako maglinis. So ayan yung aming bathroom guys. Madumi talaga siya guys. Hindi pa ako nakakapaglinis kasi medyo busy talaga sa mga anak. So ayan. So, sa mga basher dyan, kaway-kaway, okay lang yan, tumuwad kayo guys, no worries. Basta wag lang kayo magsabi ng mga bad comments. Ayun, diba? Love lang tayo, always good vibes. Ayan, sabi niya. So, ayan yung toilet namin. So, ito yung aming TP, toilet paper. And then, today magpapalit tayo ng shower curtain. So, meron akong cortina dyan. So, this one is 7 inches, by 70 to 70 inches. Ayan ang kulay niya. Gray siya guys, para hindi gaanong dumihin. And then meron siya ito, shower curtain liner. So, ano ko ito binili sa Ross. Ayan, $4.99. Mas mura talaga sa Ross. Ano ka ng sale. So this one is $11.99. So before siya $13. So ang laki na save talaga. And then ang gagamitin kong pang all-purpose cleaner yan. Ang aking panglinis. And then meron din dito So saan yung gagamit tayo dun sa toilet. So I'm using Lysol. Para sa toilet, bowl natin. Yan, ang aming bathroom, aking mirror, ayan. Marami na siya mga puti-puti. So, may Q-tips tayo dyan. So, yung mga abubok sa mukha. May candle after natin maglinis. Pwede na light natin yan. So, ayan yung aming toilet, so yung trash can, so ito yung shower curtains na papalitan natin. So, ayan ang aming shower at ang aming bathtub. So yun guys, yung pin na yan ginagamit ng mga anak ko. Ayan, Filipina style sila kung maligo guys. Ayaw nila yung shower, so pag minsan kasi mainit yung tubig, ayaw talaga nila. So yan ang ginagamit nila. Philippine style sila, di ba mga anak ko, Philippine style, tabo at balde. Pero guys, nagbabubble bath sila madalas. So yan guys, meron kami yung gamit nilang shampoo, Johnson, then may body wash. Sa akin yan, si Dylan, ito yung gamit niya. Ayun yung gamit ko sa mukha, ayun yung nice roll sa husband ko yan. Ayun yung mga shampoo mo. So, ayun ang aming shower guys. So, hindi naman siya ganun kadumi guys. Kailangan ng punas-punasan. So, hi Dylan. So, let's start guys. Siyempre, unahin natin yung toilet. Ibabad na natin sa Lysol, yung bleach kanina. Para habang naglilinis tayo. Guys, wala akong nagamitin ng gloves today kasi nga wala akong gloves na itapon ko na. Dahil madumi na, hindi pa ako nakabili. Nakakalimutan akong ilagay lagi sa list ng asawa ko. Kasi yung asawa ko na yung nag-grocery. So, maybe next time na mag-grocery siya, ilagay. After naman natin maglinis guys, maligo naman tayo or maghugas na lang yung maigi ng kamay. After maglinis ng mask. So, with my assistant guys, he wants to help me. So, let's start. Yes, I start. So, unahin natin guys, lagay natin ito sa cabinet. So, ng sink namin guys, meron kami ito yung ginagamit nilang bubble bath. So, yung brush ko. So, ayun, binili ko yun, nalagay ko sana yung mga soap dyan. Kaso, hindi siya pwede sa shower. Ayan, so,
para madali. So mga ito pa yung garbage bag para kung gusto kong palitan yung sa trash. So let's start. Ayan, nag-start na siya. So, doon muna tayo sa toilet. Lagyan muna natin ng ito, cleaner. Cool spring brush yung ating toilet. So when we do clean, Tignan natin siya, guys. Bayan natin ang gagamitin natin. Guys, pwede na ito sa akin sa salamin. 7th generation to guys. yes. Mga itim-itim na yan. Yan ang aking aalisin. I-scrub natin yan. Kasi nga nag-bubble bath sila kahapon eh. So, hindi ko pa nalinis. So, ayan ang ating aalisin. Yung mga itim-itim na yan. Kaya gumagamit ako ng scrub. So, let's do this. Yan. So, scrub na tayo, guys. Scrub natin. Yan lang kayo, guys. Tuwag tayo. Peace, guys. Right, guys. Right. Hirap ang matabaho. Hindi na talaga, guys, pag mataba. Tuwag. Makalay. Peace, guys. Mag-8 na lang tayo. Mag-8 guys, diba? Diba, guys? Diba? 8. Diba, kain mo? Natapos na tayo dito, guys. Lalagay na tayo yung shower curtain. Mamaya natin nilinisan ng tubig yan kasi mababasahin. Set me free, I wanna be where the spotlight shines on me. Can't you see 6 strings and a melody is all I need. Wanna hear that crowd so loud screaming out my name. So I can't stay, I can't stay. Don't make me stay. Balik na natin yung mga shampoo. So, later. Nagmamadali na siya, guys. Gusto niyang maligo. Okay. Gusto niyang mag-bubble bath. Bobo. Okay, put it there for a while. Okay, let me clean it first. Let that clean. Look at bubbles. Set me free, I wanna be where the spotlight shines on me. Can't you see 6 B is for bubble. is all I need. Wanna hear that crowd so loud Bubble. screaming out my name.
Bubble. So I can't stay. I can't So, gusto niya na magbabad-bad guys. Hindi pa ako tapos. Unahan na niya ako. So, babad-bad. Muna tayo guys habang nag-video pa siya. So, ano natin yung binala ko natin kanina. Kaya magaling na siya pinasa. my traveling ways. You're a simple man, who's not a friend to change. I gotta go, but I hope you know that I'm sorry. I gotta choose between you and my dream. Set me free, I wanna be where the spotlight shines on me. Can't you see 6 strings and a melody is all I need? Wanna hear that crowd so loud, screaming out my name. So, yun guys. So I can't Guys, lang natin ulit. Tapos na eh. Tapos na tayo ng paper. Season natin ng paper towel. Should I stay or should I go? Paper towel na lang gamit ko pang linis. Para yung germs, hindi na pumunta pa dito dun sa ginamit natin. Towel kanina. In a bar full of smoke. Ah. 24 Siya na rin dito na guys. So, yun na lang. Nakangayong paper towel. So, ayun na nalinis ko guys. I think. Busy na siya naliligo. set me Busy na free. siya. I wanna be where the spotlight shines on me. These 6 strings So, ayun yung nalinis ko guys. Diba nalinis na siya. Ayun. wanna hear So, yung floor na lang yung imamat ko later. Ayan yung bathroom guys after ko maglinis. make me say I can't stay. So, hindi ko natapos mag-video kanina kasi nag-bubble bath si Dito. So, yan. Nabalik ko na yung mga gamit-gamit namin, mga sabon. So, ayan. So far Nalinis na siya. Wala na yung mga itim-itim dun sa dulo. Sa mga side-side. So, show you my love. ayan. Malinis na siya guys. Song I wrote. So, So don't you say I never warned you about the price you pay. naglagay din ako nun guys sa may toilet para Alone is just the price match comes with yung basahan sa cartons. So, Set that's me it for free, today I guys. wanna be Thank you for where the spotlight watching. shines on me. Can't you see 6 strings and a melody? Guys, welcome back again to my channel. So for today vlog guys, ang gagawin ko is magde-declutter ako ng mga toys na bata. So yung mga hindi na kailangan ilalagay ko sa trash, and then yung iba guys dyan, ilalagay ko sa balikbayan box kasi hindi naman ganun kadami yung toys nila guys, pero makalat talaga. So,